Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Oily-oily yung mukha ko, oh. Kasi nagawa ko ng Spanish bread. Nag-try akong gumawa ng Spanish bread. At titingnan natin kung maganda yung kalalabasan niya. Bali, nagawa ko na siya. Iluluto ko na lang siya. Pero mag-wait muna tayo ng at least 15 minutes. Pakita ko sa inyo, guys. Ito yung minasa-masa ko kanina. Nag-start ako mga 1 o'clock. Or 1:30. Tapos 2 o'clock, minasa ko na siya. Tapos eto, eksakto naman nagising yung isa, kaya na-move nang na-move. Ngayon, katatapos ko lang siyang gawin. Tapos, antayin lang natin at least 15 minutes. Saka natin siya isasalang. And, titingnan natin kung ano yung kalalabasan ng ating Spanish bread. So, first time kong gumawa ng Spanish bread, guys. So, yung recipe nito, at saka yung paano gawin nito, finoward sa akin ni Sis Rosana Recto. Kasi siya yung nagbibake. Siya, nasa Japan yata siya. Nasa Japan yata siya. Di ako sure kung nasa Japan siya or basta nasa ibang bansa siya. So, siya yung mahilig mag-bake. Friend ko siya sa Facebook and siya yung mahilig mag-bake ng Spanish bread. Ganyan, pinapa-order niya. Kaya sabi niya, ate, sabi niya, try mo yung Spanish bread. Try mo yung putok na matigas ang dough. Hindi ko pa natra-try yun. Pero isinend din niya sa akin yung paggawa ng star bread na matigas yung dough niya. Tapos yun, basta marami siyang sinisend sa akin. Sabi ko, gagawin ko yan kapag nagkaroon ako ng time. So, dahil may time nga ako ngayon, ayan, nakagawa tayo ng ating Spanish bread. Tignan natin kung maganda yung kalalabasan. So, wait lang tayo ng konti, tapos isasalang na natin. So, ito na guys yung ating Spanish bread. Naluto ko na siya. Ito yung isa. And syempre, titikman natin kung successful ba yung ginawa nating Spanish bread. Ayan, pasensya na kayo sa itsura kung gusgusin. ang init kasi. Tapos, yung init ng oven. Kahit nasaan, nandito siya sa tabi ng bintana, pero yung init pa rin ng oven. Kaya yan, pawis-pawis. So, tikman na natin yung ating Spanish bread. Ayan. So, ganito. Itsura niya sa loob. Ayan yung palaman. Tama. Yung lasa niya, hindi masyadong matamis yung palaman na nagawa ko. Ano to? Breadcrumbs, sugar, butter. Ganon. Basta ginaya ko lang yung binigay na recipe ni Sis Rosana Recto. Ginaya ko yung recipe niya paggawa ng palaman. Ginaya ko yung paggawa ng tinapay. Tara! May tinapay tayo. Bawang gising si Asher. Nakatulog. Do you want bread, anak ko? Dadalhin mo, kinilabaysan mo. Oh. Okay lang, hindi masyadong matamis yung palaman niya. Oh. Ay, alis. Buwak na rin yung isa. Makentso eh. Ilan itong nauwak ko? 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 pieces. Parang tama, may pang kape kami bukas. Oh. Palaman. First time kong gumawa, pero okay. Hindi palpak. Yung putok, yung pandisa, yung first time kong gumawa kasi medyo palpak yung pagkakagawa niya. Hindi siya perfect. Pero ito, first time kong gumawa, okay, perfect naman siya. Do you want bread, anak ko? Nagpapapansin yung isa. Come here, I will give you water. Come. Do you want to try my bread, Papa? Filipino bread? Kasi, tingnan mo, nag-bake ako, no? Naka 17 pieces ako, 2 cups. Tapos, bread crumbs lang. Kasi bumili ako ng tinapay dito, 6 pieces, nasa 60 pieces. Ay, nasa 60 rupees na kasi siya. Kaya, pamahal din na kasi ng tinapay. Yung
niluto ko kahapon na pandesal. Nung kalahati, binigay ko kay Josibel yung kalahati na sa amin. Kinain lahat, kinain namin lahat ni Asher kahapon. Kaya walang natira. Kano, Spanish bread naman yung ating isa pa. O, ayan yung palaman niya. O. Isa pa. Sarap man. Maliliit nga lang yung gawa ko, no? Maliliit. O tama lang yung ano, size niya. Wala kasi tayong kiluhan eh, kung ilang grams, 50 grams yata yung isang ano. Tansya-tansya lang. Yes, anak ko! So yun guys, thank you for watching!